Mother namin. Dikit na ako sa cellphone. Yung kamera, wala pos, magbaso. Tinaw, mga po. Tempered na glass. Ito na. Ma, unsa man na ba? Lami-lami, kaya mo smile ang minahan, oh. Gati kungkung. Asa yung mana kaya pamilya? Parang na diha lab. Hello, good morning sa yung tanan mga mamsero.